Okay, what's up guys? So, ayun. So, may kasama po tayo ditong player. Si Killer 101. Wala po siya. Chess, at ito po si Killer 101. Wala po siya 101. So, this time guys, ito yung aming house tour. House tour na Minecraft. Dahil kasi, ito yung aming prototype ng bahay namin. Eh, ayoko nang mag-house tour sa sarili ko. Sarili namin bahay. So, nung aming ginawa, okay, nagsiswimming po siya. Ba't ganun tayo? Ginagawa mo. LOL! Okay po. Naglilinis po siya. Yan po yung aming drainage. So, ito na po yung house tour natin. Bali po, color blue talaga yung aming tapat ng bahay. Ginamit na po namin yung diamond. Yan. At may ilaw kami dyan. Welcome home. Welcome home. Ikaw bala yung nasa bubuksan mo kami. May pintutin mo yung tao po. Census lang po. Ano po? Dun ka sa may yan, tao po. Sige po, pasok po. Oh my God, ganda na ako. Okay. Tiga lang, umuwi ako pumasok sa bahay ko. Sobrang dumi pa. Tiga lang, 5 minutes. Okay. Wala ka naman ginawa. Ready na pumasok. Apo. So, this is our living Mag-cool ka room. muna. Bale, may picture yan dyan yung mama ko. So, wala naman mahana. Ito yung TV namin. Malaki talaga yon. Tapos, meron dyan kami parang ganyan. May maraming libro. Ito ang aming pasok ko sa kwarto. Bale, ito yung kwarto namin. Ito po yung color red na bed. Tapos, ito po yung kabila namin kwarto. Kung saan, dito kami nag-vlog ngayon ni RA. Bale, color brown naman yung kanyang sheet. Yung kanyang Mga dito. sheet. Ang gawin mo. Sana. Yeah, nakaupo ko dito. Maniga. Yan. Nagcha-charger ako. Nag-charge po siya ngayon. So, ayun po. Makikita niyo po, may bintana po kami. May bintana po kami. So, dyan po, may bintana po. Ayan po, kita niyo po yan. Yan din po yung, yan din po yung kay RA na sa likod po niya. Yan, yan po bintana. Di ba na may gagawin ako? Ang gawin mo. Tidik. Okay, ano to? Oo nga pala, may trapdoor dito sa amin. Ay, may dago. Ang bilis do. Tapos dito kaya may butas dahil kasi may butas din yung pader namin doon. Siguro nilagyan ng parang aircon na maliit. Nice na. Saan? Yan. May ganyan po talaga yan. Yan po yung nasa taas namin. Ayun. Ayun po. Nandun yung Christmas. Let's go. So next, punta naman tayo sa kusina. Ganyan din yung hallway namin. Ito yung banyo. Okay, ayoko na ipakita ko dumi. Joke lang. So, isipin nyo na lang bowl to. Naliligo baka naglalagay. So, ito yung aming nalito kung ano to. Tawag din second floor. Ito naman yung aming kusina. Malaki talaga yung kusina namin. Kaso, wala na kami may lagay dahil ito ay slab lang. Tapos ito yung aming lagay ng sapatos. Ito naman yung mga nilalagay na hindi namin alam na gamit. Oh, so hindi pa po ito tapos. Tapusin mo, bilis. Zoom mo. Bilis. Yan. So dapat yan ay okay. So na tayo dito sa lababo. So akit na tayo. Mag-akyata kami. Wow. Isa pa po ulit kitchen. Pero dito namin nagluluto. Dito po yung tubig. Tignan nyo. Yung grito. Ito yung washing machine. Ito pong aming stainless na to. May taklob yan. Para hindi kami kita sa loob. Yan. Ito yung drum. Okay. Punta na tayo sa likod ng bahay. Hayaan mo na yung kabayo. Dahil kasi ginawa na lang namin ito para bye-bye since nito. Pasok ko dito. Ayoko. So, lagi na lang umuulan. Malay namin kung ba't umuulan lagi. Bilis. Tinan mo. Wala na. Clean. Nasip. Oo. Kailang. Ang dilim dito. The dark side. Okay, wait lang punta natin. Hindi daw ipasok. Ginagawa mo. Ang dilim mo.
Ginagawa mo. Madilim po sa kanya. Ayun, ang dilim po. Hindi pala kita yun. Oh. Hala mo, wah! Okay, nasira po yung bahay namin. Hala. Tapos ito po yung may kulungan po kami dito. Tapos, ito po, hindi po talaga yung black. Yan po, stainless ulit. Kaso, wag na. Tinakluban na rin namin. Ito yung kabayo. Ito yung mga ito yung manok. Ganito kami magbaak ng chicken. Yan. Ibabato ulit namin. Ay, may nasusulog. Yung puno namin, pwede itong makiat. Tignan nyo, watch. Oh, techniques. Oh, pwede kang sumilip. Asan yung silipan dito? Yan. Yan. May sulipan dyan. Yan. Di ba? Hindi mo nasilip. Bawal mo po. So, pwede rin kami makalabas dito sa gate. Di, dapat ito kung daan sa bubay. Ano ako Yan. So, ito, may daan na talaga kami sa labas niya. Di ba? So, ito yung aming Okay, sino magdana ako nagsira nito? Kailangan namin buksan ito. Bali, ito na. So, ayun guys, yun lang ang house tour ko. Yung bodega. Bodega yun, ang daming kalat yan sa amin. Tapos, ito yung There. Ano yan? Ginagawa mo? Wala lang. Uy, abalo. 10. So guys, yun lang yung aming video ngayon. Yes, thank you. Dahil nga maraming ginagawa. Uy, taas tumalon. Ganyan ulang yung bahay namin. So gagawa lang tayo ng sneak peek na parang cinematic. Okay? Let's go.